Ingredients: 4 packs colored gelatin, condensed milk, and all-purpose cream. Ilagay ang 1 pack ng gelatin sa 1.3 liters ng tubig at haluin. Antayin lang bago kumulo. Then, i-transfer nyo sa isang container para mag-set na siya at saka mag-form na. Palamigin natin ang gelatin ng mga 20 minutes at ilagay natin sa refrigerator. Same process din nung kanina, isang pack ng gelatin ilagay natin sa hot water na may 1.3 liters. Dito naman, strawberry flavor naman yung gagamitin natin. Ayan, i-transfer na natin ng container para nag-form na siya at lumalamig na. Same process din nung kanina, 1 pack ng gelatin sa 1.3 liters of hot water. Ayan, i-transfer na ulit natin siya para mag-set na at lumamig na. So, gagawin na natin yung base ng ating cathedral. Sa 500 ml of hot water, ilagay natin yung condensed milk at haluin. Ilagay na natin yung ating all-purpose cream at haluin ulit. Pwede pa kayo mag-add ng sugar, depende sa panlasa nyo, pero itong sukat na binigay ko sa inyo ay tamang-tama lang yung sweetness. Then, i-add na natin yung 1 pack ng colorless gelatin at haluin. I-cut ang gelatin into cubes. Usually, ang nakalagay sa instructions pack ng gelatin ay 1.5 liters of water. Pero sa amin, ginawa namin siyang 1.3 liters para medyo matigas yung gelatin namin at saka hindi siya masyadong matubig.
eto na yung mold ko. So, mag-assemble na tayo. Sobrang dali lang nitong gawin. Ikalat nyo lang yung mga cubes nyo na gelatin. Ayan, magtira kayo para mamaya ilagay nyo naman sa ibabaw. So, ilagay na natin yung base ng ating cathedral. Palamigin nyo muna siya ng mga ilang minutes para hindi matunaw yung mga cubes na gelatin. So, ayan, nilalagyan ko ulit siya sa ibabaw. Ganun lang kadali. Ano pang hinihintay nyo? Try nyo na!